Uy, Rocky. Ikaw na, Rocky. Mara. Ano ba yan? Ako, ano, broski. Ikaw na, broski. Konyo. Ano? Kimchino. Wala nang option na eh. Ikaw na, Diego. Tanya. Tita Max. Alam ko na. Jagardo. Akwal, ikaw na. Konyo. Ano ba yan? Ikaw na, Kimchino. Hira naman boss ko. Mara. Rocky. Mars! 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 Kimchino, Kim. Kimchino. Si Kim ulit. Kimchino. Oh, panaginip ako to sa'yo. Ano susuko? Paano ko malalaman? Seren? Sige pa, sige pa! Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.